Kan tahun deh. Hindi na yung 1, 3, 4 man. One, anak. Di mo ito. 1, 3. Kami kaya Kasi, hindi, makita mo dati, patay, hindi, buti. Karon pa kayo magkang Rizal ni. Ni Rizal. Di mo Martin. Ni Manong. Ako, ni Manong. Tukso. dedicated to you, birthday celebrant. Happy birthday, Kuya. Kasi nabi. May you have many more birthday to come. Remember, we love Kasi you. nabi birthday. 7 kasi. Alagsana ka kanon kati ipak mo. Tala ka! Tala ka! Ijaya. Tala! Medyo sana. Kasi Dito magsalaman ni. Alagsana. Another 20 pesos. Alagsana ka. Kasi maganda ito. Alagsana ka. Kita mo. Huwag sana matakso ako ng sandali. Jepi, sayaw. Magaling nang wawak. Alagsana ka. Kailangan binasang sa tahanan. Kailangan ang matang sinuluhan. Kailangan ang pusang sinugatan. At uksang layuan mo ako. Kung di magagaling kapag ako'y tao may ngunit yung kaya ko ako Kailangan na. minasang tahanan. Kailangan matang pinaluha. Kailangan puso ang sinugatan. Puso, layuan mo ako. Kay Rabinan, nasaan sa tanghalan. Kay Hallelujah. Bakit Ay, akong tumatulog. layuan mo. Bom tarat tarat. Bom tarat tarat. Tarat. Pinasang nadahanan. Matang pinaluha. Kailangan ng pusang sinugatan. At ukso, layuan mo ako. Tuwa pa. Kailangan ng binasang nadahanan. Kailangan ng matang pinaluha. Kailangan ng pusa'y sinugatan. At ukso, labitan mo ako. Hindi, tayo ni Kuya. Ano tayo mo? Okay, baby. Oma, kami yan. Nakikita to. Ni nanay. Tuksok. Dante. Dante. Mama, Dante.